Luto tayo ng almusal. Ito, pritong galungay guto. Kasi may nagtatrabaho ngayon doon sa Niyugan. Nagbabakod. So, ito muna yung almusal ko sa kanila. Bali, binabad ko lang ito ng asin, chili powder, garlic, at saka ginger powder. Tapos gagawa ko naman ng sasawan na suka.
Hi guys, so nakalibre na po mixudan guys kay nakakuha na po mi og mga ligos doon sa dati rin namin kinukuhaan, di ba yung sa mga nauuna kong videos. Yan, doon din na area. Yan, so ayun, nakalibre na naman kami. Yan, so madami-dami dito guys. Tapos si Mario, nakakuha rin siya. Yan. Siya yung unang nakadiscover na meron na naman palang tumubo. Yan, so at least paano ay adobo na, di ba? So, ulam namin ngayon, adobong libgos. Tapos, ito din guys, magigisa din. Dapat ito yung ulam namin, kaya lang nilulutuin ko na rin yan. At saka ito. So, nilagdagan tuloy. Pero mas bet ko ito kasi bihira lang to eh. Ayan. So, yummy yummy! For dinner. Ayan. So, lami atong panihapon karon. Ay nakakuha tag libgos. Ayan, luto na. So madami-dami din siya. Dami kayo guys. Tapos tinimplahan ko lang siya ng oyster sauce. So, thank you Lord ulit sa biyaya. Yan. At saka, reminder ulit guys, maging maingat po sa mushroom, lalo na yung mga nakikita lang sa paligid natin sa bahay natin o sa bukid. Kasi hindi po lahat ng mushroom ay edible. So, pwedeng nakakalason po. At nakakamatay po talaga. Ayan, so, ayan na, kainan na. Sitaw with oyster sauce and daing na flying fish. Yummy, yummy. Manihapon. No rice tayo. Ay naman. Mamaya na yung mobile. Hoy, job kasi kinsa gapoy mag-apply. Nakuot yung doon. Buo kayo mobile. Mami, kaya na. Buo ka Daddy, mobile. hanap buhay to. YouTube ko, i-upload ko to. Guys, kain tayo. Hi guys! Ay, hi vlog! Welcome to my guys! Ayan, si Mama. Dili daw siya i-appeal guys. Kasi yung damit daw niya guys, paulit-ulit na lang. Wala nang ibang damit. Pero sobrang dami niyang damit. Ewan ko na lang. Kailan kanya susuotin yan. Okay. May gabi mga onta ninyo. Mga niya mong panihapon. Nami kayo. Kayo among kabuto.